Hi, barbecue time. Hey guys! Welcome to another vlog! Nasa bahay na ulit ako. Tapos ngayon, meron kaming Filipino barbecue. O, si Mama. Summer party. Meron kaming Filipino barbecue summer party. O, tingnan mo si Mama. Nag-change Hi! outfit kasi gusto niya mag-vlog daw ako. Sabi ni Mama, saan ang vlog mo? Saan ang vlog mo? Meron tayong family summer party. Oh, may Magpa-barbecue special kami, guest guys. kami this Yes. tonight with the Chua family. Magba-barbecue kami. So, marami kayong putahing hinahanda ngayon. Marami Oh. kami, meaning sila lang naghanda. Gusto ko sana tumulong pero hindi lang maghugas, ayaw ko din magtanim, ayaw ko din magwalis. So, pero gusto kong tumulong, pero ayaw ko nung gano'n. So, yung mga putahin namin guys, so we'll show you. Ito, meron kaming crispy pata. Yan. Hindi na pa. Ang sarili na pa. Crispy pata ba yan? Yung kawali. Oh, yan. Specialty ng papa ko. Oh, say hi sa vlog pa. Hi! Billy to crispy. Oh. Tingnan natin kung Wow, sarap. Crispy belly. Belly. Oh, mama. Ito ang isda na pampano. Isda At na saka, pampano. very Oh. healthy. Tapos, Isda. ano lang, lalagyan mo na sa ilalim ng yan, sibuyas. Tapos, bell pepper. Oh, tapos At ano saka- pa? Tapos, teka, wait. Lagyan mo ng asin. Toppings mo na lang yan. Oh, Okay. bell pepper, asin, ganon. And then, spray it with olive oil. Oh, meron kami spray olive oil, social. Wow, social. Oh, Yan, yan. ready na yan. Ready na yan. Tapos iluto na mamaya. Yes. What time dumating mga bisita mo? 5. Sabi mo 3. No, hindi. Kasi mainit pa. Ah, 5. Okay, 5 sige. yung party. Tapos yung crispy pata, nasa... belly. yung crispy belly, nasa oven na guys. Nasa oven. Ayun. Yung tip ni Papa, yung tin foil, sinasaka para magsasaka. hindi kasi maraming Bisaya mga lang. splinter. Bisaya lang. Mga pisik-pisik. Oh, pisik-pisik. So, Pisik-pisik. papunta sa oven, tapos daming usok to prevent that. I-cover mo ng konti. Yes. Polok, yogurt. Guys, I'm vlogging with a different camera right now, guys, because naiwan ko yung vlogging camera ko sa Toronto. So, I'm vlogging with this camera at the moment. My brother's camera, Canon SL1. I usually use the Canon M6 with a wide angle lens, but ito lang ang nasa akin. So, tapos guys, ito yung setup namin, guys. Look, sa labas kami. See? Yan. Yan yung barbecue. Tapos ito na lahat. Plates. We have plates, cups for drinks. And we can sit here. We can also sit here. So we're excited. The guests are arriving at 5 p.m. And we're gonna eat. Again, daming pagkain. Mama, ano pang handa? Meron tayong sausage. Oh, sausage daw, guys. At saka may minute na pork belly. Oh, Sa pork baba, belly. kukunin mo, ikaw yung in charge, ha? Ha, ako? O ikaw yung... Sabi ko na hindi ako tumutulong. Oh my gulay. It's time for you! Ha? Para mag-participate ka na! Sa tuma. O may adobo tayo. Ay, may adobo para tayo, guys. Guys, may adobo. Alam mo, nag-lunch silang mama papa, hindi tumatawag. Hindi nanampit. Hindi nanampit. So, hindi na nampit. Hindi nanampit. Tapos meron tayo... O, ano pa ma? Basta wait lang. Wait and see, mama. Na madami pagkain, guys. Marami. Madami pagkain, pero ano lang kami? 10 people lang. Tapos Walo marami- lang, Ay, walo walo lang pala, lang. 8. Dali kasi special itong guest natin. Ang Ah, naiwan, yun, babaonin na sa trabaho. Oo, kasi work na bukas, so- oo. Kasama na itong preparation para baonin na sa trabaho bukas. May bring house pala, guys. Bring house. Of course, Wow. meron tayong, yan na, very healthy. Kaya yung mga ayaw kumain ng karne, so, ito. Okay, guys. We'll check back in later, guys. Lobat kasi yung camera, hindi ko na-expect. It was not gonna vlog this weekend. I thought it was just gonna be a relaxing weekend. So we'll check back in later. Niluluto na yung crispy pata or yung pork belly. Crispy belly. Crispy belly.
Dami pangalan. Tapos, yun. We'll check back in later. Charge ko muna to para meron kaming vlog maya. Oy guys, meron pang putahe ma. Introduce mo yung putahe natin ma. Ano ba yan ma? Oh, chicken barbecue. Oh, may chicken barbecue pa kami guys. Hinahapot na Ayun. ito at saka magawa na lang ako ng sauce. Sauce for para hidid-hidid. Hidid. Sa mga Tagalog viewers, ano yung hidid? Ay, ipahid. Ay, pahit pala guys. Okay. Oh guys, ayan. Half cook na daw ito guys. So, iluluto na lang. Tapos meron pa kaming sausage. Sausage, Yan. yeah. Wow, ganda outfit mama para pang vlog. Sabi niya guys, nag-change siya talaga guys. Oh, my gulay. Nag-change siya talaga guys kasi sabi niya, sana yung vlog mo? Sana yung vlog mo? Hindi kasi sana ako mag-vlog today. Sabi niya, sana yung vlog mo? Sana yung vlog mo? Oh, ayan. Nag-change siya agad. Hindi kasi- Wow! Saan ka lilipad ma? Saan ka lilipad ma? Wow, lilipad siya oh. Summer kasi. Summer. Supposedly it's Hawaiian at outfit pero Ha? ayaw ng mga friend. Wala kang Hawaiian di kaya. Oy, meron na. Madami kaya akong Hawaiian. O asa na? Nasa Hawaii. Hawaiian. Nasa Hawaii. Oh my gulay. Ayan. Okay, gagawa tayo ng sauce, panghidhid. Oh, gawa tayo ng sauce guys ha. Panghid-hid daw. Lagyan na. Of course, oil. Wow! Oil, padaming oil. Oh, hindi naman, spray lang. Ilagyan ng oil para hindi na talagang okay. Oh, ayan. Tapos, lagyan Ano pa, mo Ma? ng konting. Mamacita. No, hindi. Ano saan yun ma? Barbecue marinade lang. Ay, barbecue marinade. Ayaw ni mama, hindi daw sponsor. Hala, alam mo ko naman. Hindi ko pa sponsor. Hindi sponsor eh. Alam ni mama. Alam, ang straight ng buhok niya. Ang straight ng buhok niya. Wow. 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 Oh, ang ganda. Gandara. Ano yung panghid-hid sa barbecue? Oh, hidid sa barbecue. Oh, ayan. Ang galing ni mama, no? Yan. Kung wala kayong barbecue sauce, pwede na din ketchup. Oh, ketchup lang daw. Ketchup, kunin mo yung ketchup. Ay, okay lang ako, ma. Okay lang ako, ma. Ay, naku, Tapulan. Tamad. Tapulan. Please na. Please lang, ketchup, please. Tamad daw. Tamad. Hala, madami silang alcohol. Oh. Mm. Ay, bago yan yung ginamit mo. Ay, choosy pala. Ito si mama, choosy. Oh, ito. Oh, yan. Tapos lagyan mo ng pepper. Wow! Para, kasi mahilig tayo sa spicy. Kami, family. Spicy. Spicy family. Spicy family daw, guys. Oh, ayan. Tingnan Wow. ng ketchup. Oh, yan na. Wow. Pwede na. Already na set up. This is for, kasi yung friend namin, gagawa daw siya ng buko salad. Wow, buko salad So, pala, ayan, guys. Buko salad, yung Filipino style. Wow. So, ayan. Ready na, of course, paper plate para walang hugas-hugas. Oh, sige, ma. Citronella. May candles tayo para dito aupo kayo ha mga bagay. Kasi para walang lamok or langaw. Ganun pala. Tapos dito yung mga parents kasi mga special. Okay. Hindi sponsor. Yeah, kaya Oh. balik ta rin. Oh, balik tayo kasi hindi sponsor. Guys, madami din bulaklak si mama, guys. Ang sipag niya magtanim. Kunin mo yung mga grass, magbunglay ka. Pamunglay sa din. Ay, okay lang ako, ma. Okay lang ako. May kutsilyo bunglayin mo. Ay, ma, okay lang ako, ma. Wow, ganda niya, oh. Char, maala-ala, mukha dyan. Oh, so, anong next step natin gawin, ma? Maglapwa daw siya. Kailangan i-boil muna. Ilapuan sa ning sausage ba? Oh, anong Tagalog ng lapwa? O blanch. Ay, parang i-boil lang siya, guys. Kunti i-boil. Para ma-half cook. talagang, parang half cook, para sure na maluto. Kailangan lapuan sa Agay, ning. init man eh. Hello, wow. Katawaan ra ko. Ayan, guys. Sausage. Guys, na-excited ako. May chicharon si mama. Look, may chicharon. Kain tayo chicharon, Sponsor? guys. Ano yan, sponsor? This one, we got this from Canada. I don't know what brand. Hindi kasi sponsored. So, wag na lang. Oh, guys, look. Meron kaming chicharon. Wow, hindi sponsored. So, wag na. I'm so excited, guys. Patagal na ito hindi ko makain ng chicharon. So, ito. Let's do a taste test. Okay. Manasaan ka, ma? Ba't ang pandak mo, ma? The best. The best Mami. kayo na siya. Yeah, the best kayo na siya. The best. The best. Guys, napaka-crispy. Ano siya? It reminds me nung bata pa ako nasa plaza. Alam mo yun ang mga chicharon sa plaza?
yung sa may simbahan. It tastes like that. Sarap. Meron kang suka pinakurat, ma? Meron kang suka pinakurat? O na Asa man suka pinakurat? Kain tayo, guys. Mangain na, guys. Makatawa ko sa imo ang sabaw. Di ka mo Tagalog, no? Maningkamot kayo. Makaon tama. Kaso lang, wala siyang laman. Puro ano lang, fats, or ano ba to? Pork rind. Sarap, guys. Ayaw ko nung kamain, ma, kasi I wanna save my appetite. Lagi kay kuan reserve ba unya mamaya kay pating daghanan kaon uy. Yeah. Ay tagpud unya. Yeah, madami kasi kaming food, guys. I wanna save my appetite. Ihaw, Mama, ihaw. gusto mag-vlog today. Ayan, oh. Ganadong ganado. Gazini ganados. Yan na, guys. Update. So, yung pork belly, meron din kaming pork belly na nag-marinate. Tapos, meron din kaming crispy belly. Naluto na. Damn. Oh, ma. Introduce your dish, ma. Sige na, ma. Chicken barbecue. O, ano pa, ma? Tama na in charge sa cooking sa barbecue. Oo. Siya na. Vlogger ka mo, more vlogger. Ano pa, ma? Ang sausage. Yan na lang. Tapos yung isda ready na din. Ready na isda? Yeah. Sarap na, guys. Wala pa. Sarap na, guys. Very, very sarap. Wow. Oh, sukusok na, oh. Sa ito, ma? Wow, ang sausage. Sa ito yung Wala kanta, ang ma? chicken. Ay, off the record. Wow, ang sweet nila. Oh, sweet po daw ko na mo, ma. Sige, ma. Hugs, papa, ma. Oh, nopchal. Kwatang ang bayani nopchal. Mabaho. Ang sa ito yung tiil, ma? Mabaho. Ready na, slice na lang natin. Oh my ang God. Italian sausage. Tapos look at the pork belly, guys. Yung barbecue. Di ba liempo? Liempo tawag nun. Belly, yung limpo lang yun. Manglimpo na tama, manglimpo. Ma. Oh, chicken. Bakit may bubuyog ka pa rin, ma? Oh, straight ng buhok niya. Doon, mapunta sa pagkain doon. Bawal doon. Ay, bawal pala yun, ma. Health and service. Dapat naka-hairnet. Kain tayo, guys. Tikman natin, guys. Yung kapitbahay namin, guys. Oo. Sabi nila, ang bango. Tapos, gusto lang palang humingi ng pagkain. So, binigyan lang namin. Ano ba naman yan? Kawawa naman. Ang galing mag-barbecue ni Papa, oh. Papa, oh. Oh, ma, ang galing mo maghiwa. Matutulong sana ako, pero ayaw kong humiwa. Talagang ang tamad mo na ngayon, ha? Parang ayaw mo na talaga akong... Hi, barbecue time! And fellowship, O Lord, in gathering, O God, thank you, Lord, for the food. Amen. Amen.